pa lang. Ang aga ko, oh. Nandito kami, nagahan namin para sa ganun. Makadami kami ng jag. Yan. Daming birds dyan. Punong-puno. Look at that. Oh my God. Daming birds. Nagulat. Kami sa Old Airport, guys. Ayan, oh. Lumipat kami galing ng plaza. Ang daming birds, ang daming pets, oh. Flowers dito. Ganda nito. Anong flower kaya to? Wild? Oh, nice. Flowers. Ang ganda. I love it. Ay, maliliit. Ganda. Ang sarap. Sarap ng pakiramdam, guys. Grabe. Andito kami. May mga birds na maingay. And then, I feel healthy. Talaga naman, healthy. And the sunshine, the sun rises. Look. Oh, what a blessing. Thanks, Almighty Father. Thank you, Lord God. Ang daming grasya na nakikita sa paligid. Oh my God. I feel strong and energetic. Oh my God. Sarap. Yung aso, oh. Ang ganda. Mag-isa lang din. Pati yung baby nag-workout. Ang cute. Oh my God. Capturing the sunrise. Ang ganda. And then, capturing my husband.
Ayan. Ang ganda ng ano niya ngayon, collection niya. Ganda nito, oh. Wow. Ayun. Ang ganda. Ang gaganda, no? Sino kaya nandyan? May tao dyan? Ay, dito na sila nakatira. Nagluluto. Nagluluto sila. Oh, gaganda ng ganito niya. Siya ang may ganitong marami eh. Kaya lang, mahal naman niyang mga yan. Sa Miyaw. Cute, no? Ang sarap ng pakiramdam, ang sunrise. Puntahan natin ang sunrise. Let's go chase the sunrise. Let's go. Let's go. Here it is. Oh, ang liwanag, no? Oh my God, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Oh, ang ganda. Ba't ito? Oh my God. Oh. Ala, saan ka pupunta? Teka, tingnan natin kung makipag-friend ito. Wow! Galing mo ah. Kaninong aso to? Hello, Toy. Wala kang kasama? Oh, walang kasama. Ala, ihian niya yan. Ala, inihian. Bad yan ha. Ala. Oh my God. May buwan dyan, oh. Here's the moon. And then, dito, andyan ang sun. Ang ganda. Nakunan ko yung sun and the moon. Ang galing. Ganda. Daming joggers. Oh, daming joggers. Pwede yan siya bukas. Ano? Ganun pa naman siya. Kami sa Ramirez. Bili kami ng pandesal. Ay nako, nahilig sa pandesal. Nahilig sa pandesal. Wala lang pandesal. Yan, pagka inabot ka ng maliwanag na, wala na yan. Dami kasing bumibili. Yan, pupuntahan ko na yung ano, sa Kurt Salon, paayos natin tong sang nail. Pero sabi ni Arlene, lahat daw papalitan na. Palitan daw nila ng talagang gel. Dahil ang binayaran ko talaga is yung service, yung service na extension with gel. Iba naman kasi ito, hindi naman to gel. Tapos, yung basta, hindi tama yung service yung ibinigay sa akin the last time. So babaguhin ni Ruby dahil yun ang pakiusap ni Arlene. Ang bait talaga ni Arlene. Salamat Arlene. Tayo sa Kurt, balik na naman. Nahihiyaman ako pero siguro naman di masama magpabago ng service na nagkamali. Tayo guys, umuwi na tayo kasi wala yung kausap kong appointment ng 10 a.m. Kaya sabi ko, wag na lang ipaayos, hayaan na. Hayaan na lang yung... wag na lang, hayaan mo na lang. Regalo mo na. Regalo ko na lang sa kanya yun. Kumbaga anong tawag no? Regalo lang. Regalo? Okay. Regalo na lang. Nararamdaman ko yung nararamdaman ni Arlene na parang sorry siya kasi ang usapan namin klarong-klaro na magkita kami ng 10 a.m. para gawin niya yung gel, palitan na lahat ng nails dahil
kagabi daw, tumawag naman si Arlene. Nag-usap sila. Ewan ko kung si Arlene ang tumawag or siya. Na sinabi daw niya na palitan lahat ng gel. Babaguhin lahat. Eh sabi ko naman na, wag na lang para walang problema. Dahil sa day to day, siguro busy siya sa kanila, nag-day off, family day. Yun nga narinig ko pag Sunday family day. Eh oo nga naman, sino naman ako at pupuntahan pa niya dyan. Pero yun nga lang, sabi nung mga kasama niya, dapat pinuntahan ka dahil ang usapan is 10 a.m. Sabi ko, no problem, madali lang akong makaintindi. O hindi masyadong big deal yan. So, let's just forget and then move on. Ayaw natin ng mga gano'n na merong mga sigalot. So, let's go guys! Let's go! It's Sunday and wow! I feel so happy na maganda ang araw. Kahit ganun man na hindi natupad yung gusto natin, okay lang. God knows. Oh, di ba? Ganun lang, magaanan lang natin kasi masira ang beauty natin pagka yung pag ganun ka. hindi maganda yon. I don't like that. Okay, let's go. I-treat daw ako nito ng lunch. Ewan ko saan niya ako i-date. Ewan ko. Magde-date daw kami. Ayan. Uy. May sinabi ka ba? Wala naman. Gumagawa ako para sa ganun. Malay natin, no? Maglilibre na yan. Oo, ako raw maglibre. O sige. Sige na lang. Ako na lang. Sige. Tol, bagong sweldo ka naman. Ayun. Bagong sweldo daw. Okay, let's go guys. Gaanan lang natin ang buhay. And then, let's be contented sa mga blessings sa atin. Okay? Sarap lang mabuhay na walang mga sigalot na ganyan. Okay, let's go guys. It's a sunny day. It's a very good day. It's a beautiful sunny day and Sunday. Wow. Sunny Sunday. I love it. Wow, Uwi na tayo. Nakabili na kami ng pagsalusaluhan. Kaya, pati kami ng bigas kasi naubusan. Mahirap na mawalan ng bigas. Diba? Let's go na. 1.8 ha. Ang manok dili ra. Kanang tibok ra pod. May I see? Nice ilang lechon diri oh. Wow. Miikot-ikot ang kanilang lechon, sarap. Bumili ako ng halos 2 kilo pala yun. Ang wow, sarap. Ganda no? 8.20 ang kilo no? And then ang manok is 270. Ayan. That is their prices. Ayan ang prices nila guys. Nice. Kasi ng lechon nila dyan, yung timpla niya, kahit walang sauce, kahit na hindi mo i-dip, malasa talaga. Yung 820 na, grabe no, mahal. Dati bumibili kami niyan 500 lang dati. 500 lang, tapos yun nga, taas ng taas. Yun kasi, bumili ako ng 1.8 kilos, sabi ng asawa ko, ang dami naman. Sabi niya parang may handaan. Kaya alam mo yung baboy, parang dollar din yan. Kasi today, don't you know, Sunday, this is the Family Day, National Family Day holiday ngayon para sa mga magpapamilya, kaya parang celebration na rin. Alam mo na ang celebration ng family, syempre kayo ng pamilya mo, magsalo-salo, malaking bagay na yung may lechon sa harapan nyo. Kaya ganon ang ginawa ko today. Mahal na talaga lahat ang bilihin kahit man sabihin nating Jollibee lang sana ang binili ko, pupunta rin ganon ang ang amount mahal na rin ang Jollibee di ba? Kaya sabi ko, at least yan 1.8 kilos, at least makain siguro namin for lunch kasi mag-samgyupsal kami. Meron na akong lettuce, yun ganon ang ginagawa ko simple pagka ayaw mong magluto ng marami. Enjoying pa nga yun healthy pa kasi kahit man lechon yung kinain mo, balutin mo siya ng gulay. Ang binili ko is yung lettuce,
Tapos, balutin mo siya noon, isosaw mo sa sauce. Then, yun na. Yun ang ulam. Okay lang sa'yo? Okay lang? Oo. Sarap. lang. Okay lang. Ganon, tapos ang panghimagas namin is healthy din dahil bumili rin ako ng mansanas, yun na. Nasa sa mga bata or sa amin kung magmansanas ba o saging, kasi may saging naman doon. Yun, at saka meron kang pineapple juice. Ayun, madigest lahat yun. Ganon! I am telling this just to give you an idea kung paano mag-celebrate ng simple pero masarap na healthy. Ganon! No? Ang galing? Oh! Let's go!